Nandiyan po yung mga goods na naka-repack. So ang mangyayari po sa basketball court na ito, binaksak lahat dyan. Nandito po ang mga kasamahan natin na sa PNP. So binaksak natin sa leaders nila dito. Sila na po ang mag-house to house. Po sa inyong lahat, kamusta po kayo? Awa po ng Diyos, nag-test na negative si Congressman Yap po, kaya hindi na po tayo naka-self-quarantine, pero we have to really still stay at home, mga essential lang ng paggagalaw, at kami bilang nasa gobyerno ay obligasyon namin masigurado na dumadating ang mga kailangan sa mga barangay, no? So nasa likod ko po si Congresswoman Lani, siya ang kumakausap sa ating pong community leaders. Makikita nyo po, ayan po ang ating community leaders po. Ayan pong naka-red at yung mga kasama. Nandyan po yung mga goods na naka-repack. So ang mangyayari po sa basketball court na ito, binaksak lahat dyan. Nandito po ang mga kasamahan natin na sa PNP. So binaksak natin sa leaders nila dito. Sila na po ang mag-house to house. That way po, number one, siguradong makakarating kasi magkakapitbahay yan. Hindi naman magkakadugasan yan. Number two po, walang bagong elemento o tao na ini-introduce sa community para po hindi magkahawaan. So gusto ko lang pong ulitin na we have to consider, isipin na lang natin na each one of us infected na. So wag nating isipin na mahahawaan tayo. Isipin natin nakakahawa tayo para ma-restrict din natin ang movement natin. Gusto ko po talagang lapitan ng aking mga kababayan dito at kamayan, pero it will not be good for them. It will not be good for all of us, no? So, alam ko po, ang dami pong nagte-text kailan naman yung sa amin, all over the country, no? So, gusto ko lang po kayong i-update. Nakita ko na po ang guidelines. Maganda po ang guidelines ng ating iba't ibang ahensya. Congratulations po sa lahat, no? Sa DTI, DSWD, doon po sa DOLE, of course sa economic team, sa ating Pangulo na ang bilis na pagsama-sama yung mga guidelines sa iba't ibang programa at yung pera na sa kanila na. So we're expecting that this week magsisimula na po ang mga barangay po mag-house to house. Meron pong form para ma-identify yung 18 million na Filipinos and then maibigay na po ang 5 to 8,000 per family. But in the meantime, mga LGUs at mga nagdo-donate po, mga kongresista, ang mga private donors po nagdi-deliver katulad po sa nangyayari dito ngayon. I urge everyone na bigyan nyo ng tsansa ang gobyerno. Alam po namin na naiinip na rin po kayo at yung iba nagsasuffer na po talaga. Marami po talaga nagsasuffer. Hindi lang po sa gutom, kulang ng gamot, kulang ng pangangailangan. Pero yung magnitude lang po kasi talaga, no? So kagabi po, kausap ko si Secretary Duque at narinig ko naman po yung ibang gusto ko marinig, no, tungkol sa PPEs. Kausap ko si Secretary Galvez, yung bago po na siya po mag-chief implementor. Napaka-competent na tao po na to, matagal ko na po itong kilala. So I know it is sometimes parang asking too much na magtiwala sa isang panahon na ang dami natin pwedeng ireklamo. But I think the government is getting our acts together. And, katulad dito po sa siyudad ng Taguig, I was informed kanina na 20,000 to 25,000 packs a day. So, on the fourth day, nakaisang ikot na sa lahat ng mga nangangailangan. And on the fifth day, mauulit naman yung una. So, makikita nyo all over the highly urbanized cities around the country, isipin nyo po, ang Taguig, ang Pasig, ang Muntinlupa, ang Las Piñas, no? Pero isipin nyo yung laki ng Quezon City, ang laki po ng Maynila. So, konti pong pasyensya at tiwala. I think naririnig naman po ang complaints at boses nyo, no? And tapusin lang po namin trabaho dito. We will look at 2 more areas and make sure lang na nasusunod talaga. Nandito po ang ating mga kapulisan po, no? Ako medyo nalulungkot po ng husto kasi nasa likod lang po kami ng NCRPO na nakatira at alam nyo po, naghahanda na rin po sila ng mga kama para sa mga pulis po na nagkakasakit. So, wala pong immune dito.
Hindi porke nakapatig sila o may baril sila, ibig po sabihin takot sa kanila ang virus. So pakiusap sa mga kababayan na dumadaan po sa checkpoint, tao din po, may pamilya din po ang mga pulis at militar, kailangan din po nila ang tulong nyo, no? So makikita nyo po, iba-iba din ang protective gear nila, no? Kasi medyo everyone is just producing kung ano meron tayo, no? So, dun sa ating mga kababayan, lalo po sa palayo sa mga syudad, yung mga first responders po natin at saka yung mga frontliners, hindi lang po doktor at health officer, at syempre yung mga health workers natin ang una, pero ito pong mga police, mga barangay tanod, bigyan din po natin ng mga personal protective equipment nila. So God bless you po, everyone. Will continue to update you. It's Sunday today, pero kanina kausap ko DSWD, tuloy-tuloy po ang trabaho nila. So I expect tomorrow or Tuesday there'll be major announcements po, and you will start receiving po yung para sa month of April in the next few days. So una po muna kami ha. Take care po. Community leader Oo. natin. Kung may,